Magandang hapon, ito si Pierre Nada. Nandito tayo live ngayon sa Manila Metropolitan Theater kung saan kakatapos lang magbigay ng press conference ang National Commission on Culture and the Arts Chairperson Rene Escalante tungkol sa restoration efforts or ang plano ng gobyerno para i-restore ang mga heritage sites, heritage churches and buildings na nasira noong lumindol dito sa Abra, sa Luzon. At ngayon, i-recap ko para sa inyo ang mga nasabi ni Dr. Escalante tungkol nga sa efforts ng gobyerno para ma-restore nga itong mga mahalagang heritage sites na alam natin ay drivers ng tourism sa bansa at of course sila ang holders of national treasure and value sa ating kultura. So ang unang sinabi ni Mr. Escalante, Chairman Escalante, ay magde-deploy ang NCCA ng technical team next week para i-assess yung initial damage, yung worth ng damage dun sa mga heritage churches. Alam natin sa Abra, sa Vigan, Ilocos Sur, Ilocos Norte, maraming mga heritage churches, sites, buildings, houses ang na-damage dahil sa earthquake sa lindol. So yun, yung team na to be composed of the National Museum, NCCA, NHCP, which is National Historical Commission of the Philippines, National Archives, National Library. So magpupunta sila next week at kailangan nila kasi malaman kung magkano ang halaga ng damage doon sa mga heritage sites para ma-request nila yung tamang halaga from the government para ma-restore nga ang mga buildings na ito. So, pero yung initial assessment naman ng NCCA, nagsabi naman sila na based on the visual assessment and their teams on the ground, hindi naman ganun ka-severe yung damage kung iko-compare dun sa 2013 Bohol earthquake. So, based on that, if we compare nung Bohol earthquake nung 2013, it took a decade, 10 years for certain churches, lalo ng mga severely damaged, para ma-fully restore and magamit ng publiko. So, sabi naman ni Dr. Escalante na based on the visual assessment, it would probably take half that time to fully restore the buildings that were damaged by the Luzon earthquake. So, around 5 years, or even less. Nagsabi rin siya, alam natin yung one of the most visual images of damage was the one on the Bantay Bell Tower. Nakita natin gumuho yung upper portion nito. At sabi naman ni Chairman Escalante na Bantay Bell Tower will rise again. He's confident na ma-restore ito. And sabi nga niya, they will be able to restore the facade, the aesthetics, the facade, yung exterior nito to its original look. Pero yung loob ng tower, definitely magkaka-massive intervention para ma-further strengthen ang structure nito. So yun. Sa Vigan naman, nasabi ni Mr. Escalante na mostly houses yung talagang na-damage. Alam natin sa Calle Crisologo sa Vigan, marami mga historical houses doon, yung Siquia Mansion, lahat yon ay, or marami sa kanila ang na-damage. At sinasabi nga nila, pwede ba kaya magamit ang government funds para ma-restore ang mga bahay na to kahit na private houses sila, historical naman ang mga to at so deserving naman ng tulong ng gobyerno. Pero yung issue nga is yung legalities nun. Can the government give public funds to restore private property? So kaya nag-invite ng mga abogado from the Solicitor General's Office ang NCCE para pag-usapan ang legalities nito at sabi nga nila they are seeking an exemption or some sort of legal opinion to say once and for all na yes, we can give some money for the restoration of these private dwellings because they are heritage sites, so they are of national importance. Yun. So, sabi rin ni Chairman Escalante na gagamitin nila ang best practices na natutunan nila from the 2013 earthquake. Kasi alam natin na for years, talagang may efforts ang government to restore those 2013 damaged buildings at may mga natuto sila from that experience. Number one, yung pinakaunang best practice na sinabi nila is naglaan na ng lump sum of 1 billion pesos si then President, the late President Benigno Aquino III para sa restoration ng buildings noong time na yon. So because may lump sum yon from the calamity funds of the government, talagang natuunan nila ng pansin yung restoration of those buildings. So parang sinasabi nila na if we were to get the same lump sum of 1 billion for this time, definitely kaya yon i-cover yung mga buildings na nasira ng lindol. So sabi rin kasi nila na yung GAA budgets or yung annual budget ng NCCA, National Museum, NHCP hindi sapat para ma-restore yung mga nasirang mga buildings. Kaya kailangan talaga nila ng lump sum, around 1 billion, depending on the assessment, para talagang ma-restore ang mga buildings na ito. Sabi naman rin nila na tiyak na hindi mako-cover lahat ng buildings na nasira.
especially na marami dito ay mga private buildings na possibly heritage sites. So sinasabi nila they might have to pick and choose kung ano yung pinaka-importanting mga heritage sites ang ipaprioritize for the giving of assistance, the giving of restoration funds. So, lastly, no, anong sinabi ni Escalante sa ano magagawa ng mga citizens, local governments, mga groups, mga volunteers para maprotektahan or at least maalagaan yung nasirang heritage sites? What can you do now given that yung mga heritage sites sa town nyo ay nasira? So, ang sabi niya, number one, prepare for aftershocks. So, kung yung mga heritage sites nyo, yung bahay nyo, or even yung churches sa buildings nyo ay may mga artifacts, may mga very important paintings, mga statues na very important historically, dapat itabi na ang mga gamit na yon, ilagay sa mas mababang lugar para kung may aftershocks, hindi na sila masisira. Sabi din ni Chairman Escalante, yung mga debris na nahulog doon sa from the high parts, from yung mga towers, yung mga parang mga semento or mga brick na nahulog from those heritage buildings or those churches, dapat i-properly store. So, wag itapon. So, di ba, sabi nga niya na in past earthquakes, marami mga beses na yung mga locals or yung mga, siguro mga basurero, tinatapon lang yung mga bricks, yung mga different parts of the heritage buildings, at sayang yun kasi pwede pa rin magamit ang mga yon either to put it back to the original structure or pwede siya maging reference para sa pag-restore ng work na yon. So syempre titignan lang yung material, yung design, baka magamit nila para talagang ma-faithfully restore yung heritage church or yung heritage building na yon. So ang panawagan ni Chairman Escalante, itabi ang debris, put it in a safe space, a dry space na protected from the elements, and hantayin ang technical team ng NCCA para makita ang debris na ito at malaman kung ano ang gagawin sa debris na to. Baka magamit pa nila or baka pwede pa nilang magamit dun sa actual construction, or even to keep it as some sort of relic of the earthquake. So yun ang panawagan ng NCCA sa mga tao doon, sa mga volunteers, especially the churches, the church volunteers, the church staff na alam natin gumagamit dun sa heritage churches na yon on a daily basis. Yun. So yun ang mga so far yung mga pinag-usapan, and sabi nga nila when they deploy a team next week, talagang malalaman nila yung full extent of the damage at kung anong ang sapat na funds na i-request nila para nga ma-restore ang mga buildings na ito. Isa pang siguro take away from the press conference, sabi nga niya na baka it really is necessary or needed that yung NCCA and yung NHCP, National Museum, baka dapat may emergency funds rin sila para in case magka-disaster like this, doesn't even have to be an earthquake, pwede siyang storm na mag-damage ng mga heritage buildings, meron silang kaagad emergency funds para sa restoration ng mga buildings na ito. Ang nangyari kasi ngayon, dahil hindi sapat yung kanilang annual budget, kailangan nila mag-request ng lump sum from calamity funds para magka-funds ulit sila for the restoration. Pero kung may fund na rin sila mismo, 'di ba? Baka mas mapapabilis ang proseso sa restoration ng mga churches and buildings na ito. So, yun lang naman ang mga updates galing dito sa Manila Metropolitan Theater. Rest assured that Rappler will continue to follow updates on restoring the priceless heritage sites and buildings that were damaged by the Luzon earthquake.